Ngayon, meron na kayo malalapitan. Ito, ang lalapitan na ngayon ninyo, ako mismo. Dahil akong titingin dito araw-araw sa website natin at babasahin ko ang mga report na ibibigay ng taong bayan. Yan ang pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga nais magsumbong ng anomalous flood control project sa kanilang lugar. Nitong Lunes nga ay nilaunch ang Sumbong sa Pangulo website kung saan pwede mong ipadala ang hinaing mo in just a few clicks. Paano nga ba gamitin ang website na ito? Una, mag-login lang sa sumbongsapangulo.ph. Pagpasok mo sa site, makikita mo agad ang listahan ng mga flood control projects simula funding year 2018. Makikita rin dito ang pangalan ng contractor, contract cost, at completion date ng bawat proyekto. Tulad nito, Sabi sa Sumbong sa Pangulo website, ang river wall na ito dito sa Barangay Bagong Bayan North, Navotas City ay completed na ng September 2022. Kung isa ka sa mga residenteng nakatira malapit dito at gusto mong magbigay ng comment o feedback tungkol sa project na ito, pwede mong i-click ang kulay pulang report button sa rightmost part ng website. may option din para mag-upload ng photo o video bilang ebidensya ng iyong report. Kung gusto mo naman na mas mapadali ang paghahanap, i-click lang ang filter button at hanapin ang lokasyon ng project na gusto mong makita. Mayroon ding interactive map para mas madali mong malocate ang flood control project na nais mong i-check. Paalala lang na huwag gawing biro o magpadala ng kung ano-anong mensahe na walang kinalaman sa flood control project sa website. O ikaw, na-try mo na ba ang Sumbong sa Pangulo website?